Hello guys! For today's video, gagawa po tayo ng lumpiang sardinas. Ayan guys, una po natin, balatan po ang patatas. Patok na patok po itong ngayon lumpiang sardinas kasi halos lahat ng tao ngayon ang kinakain po sardinas. Kung ano-ano na lang po ang ginagawa nilang paraan. Anong klaseng luto ba pwedeng magawa? Basta sardinas meron. Nandiyan ang sardinas. Maraming luto ang sardinas. At ngayon, gagawa po tayo ng lumpiang sardinas. Pasensya na kayo guys kasi hindi ako marunong talaga magluto. Tinuro lang po ito ng aking hobby. Kasi siya po talaga ang kusinero ni Rakiteras Vlog. Ang pagbabalat na ng carrots ganyan. Kasi masyadong manipis yung kanyang balat. Yan po, ang next natin ay ang sibuyas. Shout out nga po pala, ang gagamitin ko pong sardinas ay ang Mega Sardines. Mahilig po kasi kaming bumili ng sariling produkto na nagmula sa capital Sardines of the Philippines, Zamboanga City sa Ayala.
tapos na po ang ginisa ko muna ang mga sangkap at ilalagay ko na po sa wrapper. Yan guys, ang nilalagay ko palang pangdikit. Itlog para po siya dumikit. Yan guys, luto na ang lumpiang sardinas.